Ninakaw ng Meredith Simmons na yan, pati ng pamilya na lahat ng para sa akin dapat. Kaya kailangan kong bawiin lahat yun. Sana sinabi mo agad na hindi ikaw yung pumatay. Sabi po nila, papatayin nila ako at yung ate ko kapag nilaglag ko po sila. Okay na po akong kulong dito, basta buhay po kaming dalawa. Excuse me po, sir. Sorry po, pero decline po yung card niyo eh. Babe, ako na. Baka nagka-problema lang sa bank mo. O di kaya offline yung terminal nila. May cash naman ako eh. Sumagot na ba siya sa inyo? Hindi eh. Pag tinatanong ko kung nabayaran ka na. I need that money in the bank bago pa malaman ng asawa ko. Patricia! Explain this to me. Bakit ang laking pera nilalabas mo sa bangko? Ramir, calm down. How do you expect me to calm down? You owe me an explanation. Lahat ng perang winidraw ko sa bangko para sa charity pageant ko. Why are you suddenly questioning me for every expense that I make? Hindi ka naman ganyan sa akin dati. Bakit? Naghihirap ka na ba para lahat ng ginagastos ko kailangan mong questionin? It's not that. The amount we're talking about, it's alarming. Madaling magpaikot ng cash. Lalo na kung marami kang taong binabayaran para gumalaw ang project. I can provide you with all the liquidation reports. If you want, I have receipts. Para dun sa venue rental, dun sa catering, and even the promotional materials. I have correspondence with them. If you want, I can even make you a full report explaining every expense and income, Mr. Funder. You don't have to. Sana next time, sabihan mo na lang ako. Ayoko nagugulat ng ganito, especially when it comes to our money. E di sana sa susunod, magtatanong ka rin. Hindi yung basta gugulatin mo na lang ako with some financial transaction documents accusing me of something. This isn't just personal project. It's a chance for me to make a difference in our community. If you need some proof or any kind of information, I am more than willing to provide them. Just trust me on this, Ramir, please. Alam mo ate, okay din to na meron tayong time kahit once a week na makapag-lunch para, to catch up. Tama ka doon, Aera. Ikaw naman kasi sobrang busy mo din eh. Lalo na magiging senior associate na siya. Congratulations ah! I know, right? Thank you, ate. Alam mo, parang sunod-sunod na talaga itong moving on ko. Ikaw yung mukhang busy. Kamusta pala yung case mo sa PAO? Okay naman. Maghahanap pa ng additional evidence para mas makatulong dun sa client ko. Naku ate, alam mo, magiging okay din yung lahat. Magiging okay din yung career natin at yung takbo sa puso. Alam mo ate, I really feel na Renan is the one. Remember, I'm not getting any younger. And I felt really lonely nung namatay si Matty. He was there to comfort me. Panatag yung puso ko sa kanya. And I felt really safe when I'm with him. Parang
secured na nga yata yung future ko nung na-meet ko si Attorney Alon eh. Masaya ako para sa'yo, Aera. Pero sana, kahit mukhang maayos ang lahat, mag-iingat ka pa rin, ha? Karapat-dapat ka sa taong totoong nagmamahal sa'yo. At alam ko, matedetect mo kung may mali. Don't worry about me, ate. I'll keep that in mind. Para ka pa lang yung kapatid ng kliyente ko, eh. Ayaw niya na may masamang mangyari sa kapatid niya sa kamay ng mga sindikato. At ayaw niya na wala siyang gawin para protektahan ito. Gusto ko bilang kapatid mo, maprotektahan din kita. Kasi minsan, yung mga taong akala natin mag-aalaga ng puso natin, sila pa pala yung may tinatagong hindi maganda. Ira, sana maging alerto ka at pahalagahan mo yung mga kutob mo. Ano ka ba, ate? Hindi naman sindikato mamamatay tao si Renan. He's a reputable lawyer. May pera. Genuine na tao. At handa akong protektahan. Oo naman, kaya naman ni Attorney Alon yun. Masaya ako basta masaya ka at safe ka. Sorry, Ira. Kailangan ko lang sagutin to. Okay, go ahead. Hello? Hello, Lilet. Nalaman na nila kung anong sindikatong kinabibilangan ni Sander. Pumunta ka na ngayon dito sa office. Sige, Miss Mas. Babalik na din ako after lunch. Sige. Grabe, ang dami na talagang kabataan na nalilihis ang landas ngayon. No? Kawawa. Sinabi mo pa. Hindi pa nga akong maiyak na nakausap namin si Sander, eh. Masyado pa siyang bata para pagdaanan lahat ng to. Ibinaba pa naman yung minimum age for criminal liability sa 15 years old. Oo nga, no? Ano ba mangyayari kay Sander na yun? Di ba kaka-17 niya lang? Well, if a minor age 15 to 18 commits a crime, maaari na siyang managot sa batas. But they may be subjected to rehabilitation rather than imprisonment. Hello, attorney? Ay, opo, sige po. Susunod po ako. Miss Mas, pinapasunod ako ni Atty. Abalos. May progress na to sa kaso ni Santo. Sure. Ano na ka? Mag-ingat ka, attorney. Salamat Ako po. na bahala dito. Sige, maraming salamat sa impormasyon. Boss, kamusta po? Okay naman, nakausap ko yung mga dati kong kasamahan sa DILG. And this is a joint PNP-DILG operation. Nakita mo yung dalawang yon? Sino po sila? Sila yung mga leader ng sindikato. Ang isa roon ay may hawak ng gang ni Louie. No? Ito yung minimension ni Sander sa atin. Yung gang na kalaban nila? Yes. Actually, sila ang mga nagre-recruit ng mga bata para gawing mga drug pusher. At kung hindi nakapagbenta ang mga bata o ino-onse sila, kamatayan lamang ang kapalit. Well, meron ng mga umamin tungkol dito at marami pang lulutang ng mga gang member. At least mong mga nakakita sa pagpatay kay Louie. So, good news po pala to sa magkapatid. As of now, I would say that Sander is open. Sobrang saya ko, attorney. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung wala akong nagawa para sa kanya. Pamilya ko ang buhay ko. Kaya, kailangan protektahan ko yung kapatid ko gaya ng pagprotekta niya sa akin. Alam mo, attorney,
Hindi mo lang kami tinulungan dahil marunong ka sa batas. Tinulungan mo rin kami para protektahan yung pamilya namin. Bilang salat sa buhay, kayamanan ng isang pamilya. Sana, attorney, hindi lang sa trabaho mo kaya mong protektahan ang pamilya ng ibang tao tulad namin. Sana pati na rin sa personal mong buhay, maprotektahan mo yung sa'yo. I'm about to open it. What's this? That's your mother's last will. When I shared the news of Meredith's passing with people here in the States, her lawyer informed me that she had significant assets and properties, some of which she inherited from her late husband, your dad. Ang daming properties nito, Tito Spanky. And the amount of money? Kay Mati lahat to? Everything She acquired with your dad while they were married. And whatever your dad left her as inheritance will all go to you. that doesn't even include what she had built up there in the Philippines. She established specific provisions and legally formed trusts for certain purposes for all of her assets and investments here in the States. It seems she didn't intend to provide for anyone else except for you. Ipapamana lahat ng to sa akin? Hindi ba kasama si Lilet sa pinamanahan ni Mati? As you know, everything Meredith acquired before your dad passed away Will be divided between you and Lilet. Since your mother died without a will specifying that all of her other properties outside of what she acquired with and from your dad. Aera, Ate! may dala ko sa'yo. Ay! Padala ni Tinang yan. Pinagluto ka niya. Ay, nako, salamat. Napaka-sweet naman ni Tinang. Pakisabi, nag-thank you ako, ha? Kakarating. Alam mo, masarap magluto yung si Tinang, kaya sigurado ako magugustuhan mo yan. Ay, nako, sure ako dyan. And I won't argue with you on that. By the way, Lilet, hindi pa nabago to ni Mati kasi siguro inayos niya to nung hindi niya pa alam na nabubuhay ka. Pero sigurado ako kung alam niyang buhay ka, tayong dalawa yung nakasulat dito. Bakit pinapabasa mo sa akin to, Aera? Yan yung lahat na naipundar ni Mati sa States. Wala pa dyan yung nasa Pilipinas. Malaki din pala yung worth nung naipundar ni Nanay sa States, no? At hindi ko kayang alagaan lahat ng mga ari-arian ni Mati. Kaya aside from her acquisition sa Pilipinas, I also want to share this inheritance with you, Lilet. Aera. Ano ka ba? Oh, bawal umiyak. Ano ka ba sa ating dalawa talaga yan? It's because we're sisters. Natouch lang naman kasi ako na naisipan mong i-share sa akin to. Siyempre naman, Ate Lilet. We are Mati's legacy, Ate. And you deserve a share sa lahat ng mga naipundar ni Mati. Aera, meron kasi talaga sana akong gustong mamana mula kay Nanay. Yung kalililipin niya. Oh! That Calya Lily brooch! It's Lady Justice! Ay! Lady Justice, nahulog niyo po.
Ngayon ko lang po napansin na para palang trumpet yung shape ng flower na to. Yung shape niya is often associated sa hugis nating mga babae. A trumpet, a woman, a female lawyer. A trumpet represents the declaration of significant messages. Parang ikaw, attorney. Isa kang female lawyer na hindi natatakot na ipakita ang iyong expertise and authority. Nakwento nga sa akin ni Mati nung nalaman ko na may kapatid ako. At hindi ko alam na ikaw pala yun, ate. Pinangalanan ka daw niyang Lily because of Calya lilies? Sabi ng friend niya, nung nagkita ulit sina Mama Mary at Jesus pagkatapos ng pagkabuhay niya, namulaklak daw ang mga Calya lily. Lily daw ang tawag niya para paalala na kahit anong mangyari, magkikita at magkikita pa rin kayo. So by all means, once everything is settled, ibibigay ko sa'yo ang Calya lily brooch. And more. Alam mo ate, naging selfish ako sa'yo. Even insecure. At ang dami ko nang nagagawang masasama sa'yo in the past. Ang dami ko na rin nadamay. Kaya kahit dito man lang makabayad ako sa lahat ng mga trespasses ko sa'yo, nakabawi man lang kay Mati. Salamat, Aera. Thank you, ate. Oh, sige na. Kain ka na. May share tayo. Uy, ang dami nito, ate. So iba pa pala yung inheritance na makukuha niya sa States kaysa sa mga naipundar ni Meredith dito sa Pinas. That's what I heard from her. Ha? I didn't expect na ganun pala talaga kalaki. Pero yun na nga, gusto niyang hatian ng kapatid niyang dwarfy. Not on my watch. What? Think about it, Sam. This is the perfect opportunity for me para makuha ko lahat ng pag-aari ni Meredith na mapupunta kay Aera. I mean, after all, I deserve all of it, right? Dahil ninakaw ni Meredith lahat sa amin nung pinagkaitan niya ng hustisya yung pagkamatay ni Mama. So, kukunin ko lahat ng yun para sa atin. Just dropping by to say hi. Hi, babe. Sabrina, go ahead. Take the top files to Attorney Rona. She's been expecting it. Yes, sir. Excuse me. Hey, babe. Kakaalis lang ni Lilet. Oh, man. Sayang, hindi na ako umabot sa lunch nyo. Kakatapos lang ng online meeting ko eh. Eh, yung dinner ko sa condo mamaya, makakaabot ka? Yes, of course, babe. I'll be there. Dami mong prepare, ah. It's because you're special. At syempre kasi may good news akong i-share sa'yo. You know, actually, ako din. Meron. Thank you, babe, ha, for coming. Buti naman at nabigyan mo ako ng time sa napaka-busy mong schedule. I can never let you down. I mean, you do know you are my main priority. And life's too short to hold back, especially when I've found someone as incredible as you are. What's that? I know this is unexpected and unplanned, but you know sometimes they say the best things in life come unexpectedly. Alam ko mabilis
Pero kapag iniisip ko yung future natin pareho, parang hindi ko na ata kaya maghintay. So I was thinking, why delay the start to the beautiful life we can be building together? I want to enter into a lifelong partnership with you. Okay, one that transcends mere affection and promises stability, prosperity, and shared success. I will take great care of you with all of the legal protection that our union can afford. And together, we can build an empire of love and security na hindi pang puso lang. Hindi lang ito usapang puso, Aera, kundi legal na kasunduan na may halaga sa mga buhay natin. Habang buhay. Oh my God. So I want to ask you to marry me. Aera, will you be my wife? Oh my God. Babe? Aera, will you be my lifelong partner? Pwede ba? Ate Lilet, come on, let's eat. I cooked Matty's favorite dish. Talaga? Ay, pwede maki-CR muna ako. Sure. Come inside. Alam ko na bigla ka sa tinanong ko sa'yo. Pero you don't have to answer right now. Okay, there's no rush. Okay. Just give me time to think, okay? Of course. I'll wait until you're ready. Okay? Okay. Do you really have to do this, Ren? Sab, I am left with no choice. Okay, we need Aera's money, her inheritance. Kailangan mo ba talaga siyang pakasalan? Ano tayo, Ren? Sab, nakakalimutan mo na ba? I'm a lawyer. Okay, magagawa ko ng paraan lahat. Okay, besides, you know exactly why I had to plan for this wedding in the first place, di ba? Look, once I've taken everything from them, I'm gonna give you the life that we both dreamt of. Together. Promise me. Promise me ako lang yung mamahalin mo. Ako lang yung mahal mo. You never fall in love with her. Okay. I swear it. Come on. Sab, come on. Anak! Kumusta yung dinner niyo ni Aera tsaka na Atty. Alon? Tinang, bakit gising pa po kayo? Eh kasi inihintay kitang umuwi dahil gusto ko kasama kita sa pagtulog ko. Tinang, napagod pa tuloy kayo kakahintay sa akin. Sana po natulog na lang kayo. Hay nako, bebe ko, hindi ako mapapagod sa paghihintay sa'yo. Parang maayos yung dinner niyo, ah.
nakikita ko sa mukha mo. Okay naman po yung dinner, Tina. Mukhang masaya si Aera sa piling ni Atty. Alon. Ibig bang sabihin nun, boto ko na rin ka, Atty. Alon? Based po sa observation ko, mabuti naman po siya kay Aera. So, ewan ko ba? Hindi pa rin po nawawala yung kutob ko sa kanya. Umaasa pa rin po ko na walang kahit anong makakasira sa amin ni Aera. Sa amin na rin po ni Trixie. Gusto ko po na laging safe yung mga kapatid ko at na nandyan kami sa para isa't isa. Kurt, naniniwala ka ba sa kutob? Oo na, parang hindi. Pero wala namang masama kung aalamin mo kung bakit ka kinukutuban eh. But in court, you need evidence. Gut feelings won't hold up in front of a judge. Babe, this was all in the past. I've changed. I've moved on from this. This will ruin everything. My clients, my reputation. Bakit ba biglang lumabas to? At sino? Sinong may gawa nito? Think, babe, who could have done this? Sino ba may galit sa'yo para ilabas to? Sila Isko, family niya, sino ba? Ikaw bang nagpakalat nito, ha? Hindi ako. Bakit mo naman gagawin sa'yo yun? Exactly my thoughts. Pero nasasaktan ako. Paano mo nagawa sa akin to? I'm a hero in Aera's eyes. Except, did you see? She fell for it completely. Lahat nung lumabas, wala akong kinalaman doon. Then give me time to gather pieces of evidence na wala ka talagang kinalaman doon. Sa'yo